Di lang basta usapan, di lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol, pag-usapan po natin ng malaliman po na pagtalakay. Ito pong usapin po ng mahigpit na pagpapatupad na po ng Land Transportation Office at ng LTFRB Region 1 ng tinatawag po nating Anti-Sardinas Policy. Ano po ba ito at papaano po ang pagpapatupad dito? Kanina nakausap po natin po ang hanay po ng transport, isa po sa leader po ng hanay ng transport sector at isa po sa tinitingnan po dito nila yung pong consistency daw ng pag-iimplementa nito. Ngayong umaga po, pabatiin po natin po at makakapanayan po natin si Regional Director po ng LTFRB, Director Cristal Sibayan. Magandang umaga po. Naimbag na bigat, sir. Pagbati po ninyo sa mga tagapakinig at taga-subaybay po natin po dito sa IFM. Yes, good morning, Idol Mark, and good morning din sa ating mga tagapakinig at saka tagapanood ng IFM. Yeah po. Sir, unahin ko na po dito. Diretso na po ako sa tanong ko po. Ano po ba itong pangunahin po na layunin po ng pagpapatupad po nitong anti-sardinas policy sa mga pampublikong sasakyan o yung, ito po yung sa overloading, Director? Oo. Apo. Yes, Idol Mark. Actually, hindi na bago itong anti-sardinas or itong anti-overloading policy natin. Matagal na ito na existing sa ating transportation. Well, ngunit mukha sa galing sa direktiba ng ating Pangulo at ang ating Secretary Vince Dizon na kailangan natin ulit i-remind ang ating mga transport entities na iwasan ang overloading sapagkat, siyempre, ang una nating priority sa ating transportation is yung safety talaga at saka yung comfort at convenience ng mga pasahero natin sa kanilang mga biyahe. Opo, ito pong isa po dito sa talagang tinitignan po natin kung bakit po na-reiterate po ito ni particularly ni Secretary Dizon po ng DOTR. Yung pagtitiyak po, Director, na mahigpit po na may papatupad po itong patakaran na ito, lalo na po dito sa nasasakupan natin sa Region 1. Ano po ba yung magiging role po dito ng LTFRB, Director? Actually, good question. Kasi nag-usap na rin kami ni RD Martinez ng LTO dito sa Region 1 kung paano natin mahigpit na may implement yung pagpapatupad dito sa anti-sardinas. Well, ang gagawin namin, magkakaroon kami ng joint administrative order kung saan sabay na lalabas ang LTO at saka ang LTFRB upang mag-random check ng sa mga lugar kung saan namin tingin na may mga possibility na overloading. Yun yung gagawin namin upang mapaigting talaga yung pagpapatupad dito. Tsaka kung ano yung schedule right now, inaayos namin. Kung kailan kami lalabas, inaayos din namin yan. Para hopefully by next week, handa na ang aming mga opisina para ipagpatupad itong anti-sardinas policy. Apo. RD, ano po yung mga ano po dito? Saklaw po na mga sasakyan po na ng anti-sardinas policy po. Baka mamaya sabihin na limited lang ito sa mga jeepney. Ano po bang dito, sakop dito, RD? Covered natin dito mga public utility vehicles kasama traditional jeep, modern jeep, buses, even UV Express doon sa nilabas ng LTFRB. Kasama yung mga yan doon sa covered doon sa anti-sardinas policy. Apo. Paano po, sir, yung pong mga, for example, mga motor na ngayon nakakakita ko, 4 ang lalaman po nito. At yung mga iba, tawag ito, tricycle na minsan overloading po, Director. Oo, well, kasi isang direktiba ng LTFRB is mainly for public utility vehicles. So, yung may mga franchise. Ang LTO naman, ang kasama natin sa LTO, covered nila even private vehicle. So, pwede nilang ma-apprehend yan in line with dun sa anti-sardinas. Of course, meron din tayong mga memorandum, circulars na nagko-cover nun.
na sila, sa kanila specifically, private Ayun. pwede din silang mag-apprehend. Kaya pala nag-combine talaga ito na ang LTO Correct. at LTFRB po talaga. Correct. Regional Director, ito pong patakaran po natin po, particularly yung nasasakupan po ninyo ng may mga prangkisa, ano po ang pwede po nilang kaharapin po dito na parusa sakali po yung kanilang paglabag sa unang offense hanggang sa mga susunod na offense po nila, Director? Idol Mark, since ang office namin, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, ang pangunahin talaga naming trabaho is mag-regulate at saka magbigay ng franchise sa mga gustong mamasada. So, yung pagbigay ng franchise, kayahan nila magmasada, hindi nila right yan. Ano yan? It's a privilege that is given to them. So that privilege, if hindi nila nagampanan ng maayos, may gayang gawin ng LTFRB, i-suspend at i-cancel yung franchise nila. So yun yung mga possible na parusa na pwede nilang makaharap pag nahuli namin sila at napatunayan namin silang nag-overloading sila. Ayun. Director, eto po, karaniwan po kasi nakakakita po tayo sa mga public utility vehicle na pag may reklamo ka, pwede mong kontakin ng LTFRB, LTO, etc. Working po ba? Ano po ba yung number po na pwedeng pagreklamuhan po ng mga pasahero po natin? For example, sila mismo nakaranas na siksikan sila dun sa loob ng mga public utility vehicles. Yes. Actually, I will sakto. Tinanong mo yan kasi gusto ko din mag-plug. Opo. Gusto ko mag-plug in a way na gusto ko ma-involve yung mga pasahero pag na-experience nilang may mga pagsasakyang pampubliko na nag-overload is i-report nila. So kung saan nila pwedeng i-report, pwede nila kaming i-message sa LTFRB La Union Facebook page namin. Pwede rin silang mag-send ng email sa r1@ltfrb.gov.ph. Ayun. Yung mga social media namin na yan, kung saan kami kino-communicate, regularly namin yan chine-check. At saka kahit saang region, different regions, nare-receive namin yan. At saka fino-forward yan ng mga regions or kung ng ibang regions doon sa nararapat na region na gumawa ng aksyon. Opo. Pero paano po ito, Director? Ito pong sa usapin po na ito na yung pong numero na minsan nilalagay po nila sa mga sa mga vehicle po, paano nila malalaman na valid po itong po na ito? Pwede po ba nilang i-message po yung LTFRB kung working po ba yung number na nakita nilang nakapaskil sa mga behikulo? Or magdirekta na po sa media, social media? Magdirekta na lang sila sa social media. Okay, para direkta po. Na-check naman po ito, Director. Yes, na-check yan. Sabi ko nga, Idol Mark, pwede nila kaming i-message directly sa LTFRB La Union page namin tsaka doon sa email address namin. Paano pong tanggap po dito so far ng mga transport sector po? I think meron po kayong magiging pulong po sa mga susunod na araw with the transport group, Director? Yes. Kahapon, niremind na rin namin yung mga transport entities about this. And I believe, alam din nila itong polisiya na to matagal na. And it's just a matter of how we really implement it consistently with them. So, wala naman ako naririnig na negative reactions or because alam naman nila to na dapat hindi sila nag-overload. Ayun. Okay. So far, Director Crystal, mayroon po ba na po dito na sample po ng mga operators na lumalabag sa ganito pong alituntunin, itong anti-sardinas policy? Well, prior siguro, nung may enforcement sa LTFRB, meron na silang mga nahuli, meron nang mga pagsabihan. But now, as your regional director, we will start definitely yung pag-implement ng anti-sardinas with the cooperation of LTO. Ayun, okay. May konsiderasyon po ba dito, Director? For example, sa mga areas po na tulad dito sa Dagupan City during rush hour o talagang no mercy, kailangan may patupad dito. Hindi natin pwedeng kompromiso yung kaligtasan ng mga mananakay natin. Of course, priority natin is yung safety
ng mga mananakay natin. Tapos given din ngayon, medyo maulan, alam naman natin, iniiwasan din natin yung mabasa, o di ba, mahirapan silang mag-commute. So talagang may mga bagay na hindi natin maiiwasan. Siguro basta for me, there will be routes na possible, may high passenger demand tapos may low vehicle supply. Pwede nating i-consider yung pag-overload, but not in a way na talagang siksikan. Na may nakikita na tayong mga nakasabit sa jeep. Ayun. Di ba? Opo. Yun yung bawal, yun yung hindi natin pwedeng i-consider. Bawal yung nakatayo sa jeep kasi priority yung safety ng tao. As much as possible, nakaupo pa rin lahat. Kung may standing man sa modern jeep, mararamdaman pa rin nilang safe sila. Okay, Director, ito po isa sa hamon po actually ng ilang po ng mga commuters and sector groups sa mga nag-i-implementa po tulad po ng LTO at LTFRB, yung consistency. Kasi yung pong tinatanong po nila, baka mamaya sa una lang daw po ito na naman na magiging masigasig po ang ating pong mga law enforcement body. Ano po ang assurance po natin po, Director, na ito po ay dapat maipatupad ng tama at stricto na tumalima ito pong ating mga operators and drivers? Correct. Tama yan. It's been to be transparent, yung enforcement talaga natin is challenge. Because ilan lang naman kami sa opisina, ilan lang din naman sila sa LTO. Hindi namin makikita lahat, di ba? So what I'm encouraging is yung mga mananakay natin is mag-report para if makita namin sa video, mapatawa namin ng tamang parusa yung or picture, mapatawa namin ng tamang parusa yung mga nag-overload na public utility vehicles. Ayun po. Mensahe na lang po siguro po, Director Sibayan, sa ating pong pag-iimplementa nitong yung pong pag-remind to re-implement. Opo, ito pong anti-sardinas policy. And of course, sa mga transport sector at sa ating pong mga mananakay, yung ginagawa po ng ating pong opisina, ang LTFRB Region 1. Yes, para po sa ating mga mananakay ng ating public utility vehicles, I will encourage you po highly to coordinate with our office, LTFRB Region 1, and even LTO. Kung may mga na-experience kayong mga inconvenience, may na-experience kayong related to safety sa ating public transportation, please please message our Facebook page or i-email nyo po kami dahil po tinitignan po namin yan at kung may mga nare-receive po kaming reports, ina-actionan din po namin yan kaagad. Sa ating namang mga transport sa ating namang mga transport sector, hindi na po ito bago. Pag nabigyan po kayo ng franchise, na-issuean kayo ng franchise, paulit-ulit din po namin itong sinabi sa inyo na bawal po ang anti-sardinas policy. Yun po, just a reminder to everyone. Director Cristal Sibayan, Director of LTFRB Region 1, naimbang bigat, sir, agyaman kami, Diyos Tagnina. Maraming salamat, Idol Mark. Opo. Ayan po Idol, ang ating pong panayam po kay Director Cristal Sibayan po, ang ating pong masigasig at batang-batang Direktor ng LTFRB Region 1. Ito pong usapin po na ito ay talagang tama po yung sinabi ni Director, matagal na po ito na meron po tayong standing policy patungkol po sa anti-sardinas. Pero ang po natin ito, constant reminder, no? Constant reminding our transport sector. At the same time, pag-encourage po sa ating pong mga mananakay na isumbong eto pong mga abusado na mga driver po. Tignan po natin po dahil magkakaroon sila ng pagpupulong katulad ng sinabi ni Sir Bernard Toliao ng One Transport Federation po, One Pangasinan Transport Federation na makikipagpulong po ang LTFRB sa mga
lokal po na mga transport sector, lalo po dito sa lalawigan po ng Pangasinan. Alas 6:53 na magandang umaga. Tuloy-tuloy po tayo bago mag-RMN News Nationwide, the sound of the nation. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.